tayo dito sa Rolling Store. Yan o. Titinda rin siya ng karne. Dito lang kami namamalengke. Yan o. Chicken. Yan. Pinibili sa palengke natin. Bawang. So, kamatis. Malaki po. Ito lang sa talong. Yan naman o. Pagkitin alamang. Kahit hindi ka na umalis sa bahay para mamalengke, meron ng naglalako sa daan. Hey guys, happy market, happy marketing.